Yung mamada po na layminana, ang buhay ba miss tawag yung maram sa kayo? Kasi mo na bro. Ang mamada na tuminariba, nang buhay na miss tawag, yung naibo, at upahay na sinari hay batawa ka. Pero ba may hundok lang laga, ibo na wala kiba, diyan ba to, kanay chichakrage. Hawa ba, tumi ba yung sangga jaminaraga, yung dam ko dingi. Hawa na may wari sanaraga, utami na ba, hindi lupalim mo to, kanay na makrage. Habang suti tarpo ko ding, store mamangda. Nung milip laga, ay mo nga balim ba to, kanay na to krage. Habang suwa na jaluraga, halat pa dawa barbarana, malis to biyura, naku pa biyura hay na hanglang ba, diyan ba to. Kanay na, manilon na napay krage, ha, hayo. Aduga suti lay bayada ba? Hoy butchasi hay na, anang majagom ni nga ito ang balim ba to? Hojik ay niyong sida, hindi na pangumdya sa kay hino. Ay nakuta, lahi ka maparaga. Lahi pa kradi, mabulong si Bidre, ang maninging di hay na, hindi na tog sila balim ba to? Kanay no? Ay namitang bagiro, ay nagkuksilay kay bagiro. Ay yasing ba, ipuroy balim ba? Kanay lay kragi hay na, higigwakaw na kalaysi, kasi kay hino. Nangilap na, ay se, important suway withdraw po. Ay ko yung coordinaries na bumatamda, nangayong punsigit halukloy. Ay se, nangyuri ba niya na wasak iba na tro? Ano ka kay gino? Ay musik na, tawag na lang kung ay wala pa wali ba se.